Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang mapadaan sa aking YouTube channel, paki-subscribe mo at paki-click mo na rin guys ang bell button. So guys, how to make mini extension. Mayroon ako guys box at saka yung outlet. Ito yung outlet. Wala akong outlet. Ito yung outlet na single. Ang gagamitin ko double. At saka meron akong plug. At saka ito meron din akong wire. Tara guys, samahan nyo ko at gawa tayo ng mini extension. Ayan guys, already done.
how to make mini extension. Kung bago ka lang guys mapadaan sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan i-subscribe at pakiclick mo na rin guys ang bell button. Siya nga pala guys, shout out kay Boy Buslot Official. Shout out sa iyong channel. Salamat sa pagsuporta at salamat guys sa lahat ng nanonood ng aking vlog at sa lahat ng sumusuporta ng aking YouTube channel.